Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Biyernes, September 26. 110 na barangay sa Central Luzon, lubog sa baha. RDRMC, naka-red alert na. Mahigit 960 million pesos na halaga ng pananim nasira dahil sa habagat at dalawang bagyo ayon sa DA. CSFP People's Hospital, target palakasin ng serbisyong pangkalusugan para sa mga Fernandino. Sining at serbisyo publiko, pinagtagpo sa kauna-unahang art gallery sa Bacolor. At kilatisin ng Aprilia's RS457 combines racing heritage with daily rideability. Itinaas na sa red alert status ang Regional Disaster Risk Reduction Management Council o RDRMC sa Central Luzon dahil sa walang tigil na ulan dulot ng bagyong Opong at pinalakas pa ng habagat. Sa inilabas na Memorandum Number 87 Series of 2025, nakasaad na ipinag-uutos ang mas pinaigting na monitoring at mas mabilis na komunikasyon ng lahat ng miyembro ng council at mga local DRRMs. Ayon kay Raymond Garcia, Planning Officer ng OCD Region 3, nakatutok sila ngayon sa mga lugar na posibleng tamaan ng pagbaha at landslide. Nagpatupad na rin ng preemptive evacuation sa Pampanga, Nueva Ecija at Tarlac. Sa datos ng RDRMC, nasa 110 na barangay ng lubog sa baha sa buong rehiyon. Karamihan ay mula sa Pampanga, Tarlac at Zambales. Sa ngayon, lahat ng kalsada at tulay sa Central Luzon ay passable, maliban sa Barangay Santa Monica, San Simon, Pampanga na hindi passable sa light vehicles. Preparado na rin ang mga kagamitan at mga unit bukod pa sa food packs na ipapamahagi sa oras ng pangangailangan. Paalala ng RDRMC sa taong bayan, manatili nakatutok sa weather updates at sundin ang abiso ng inyong mga LGU. Based po sa mga pumasok na reports as of this morning, meron po tayong total of 110 flooded barangays. So pinakamarami po dito yung areas po natin sa Pampanga and yung areas po natin sa Tarlac and Zambales. So based po dito as of September 26, meron po tayong naitalang preemptive evacuation numbering to total of 128 families or equals to 505 individuals dito po sa lalawigan ng Pampanga, sa lalawigan ng Nueva Ecija and Tarlac po. Meron pong naka-preposition na family food packs numbering to 211,405. And then yung kanilang non-food items, total of 3,925. Meron din po silang mga preposition or standby bottled waters. Yung 66 liters po, numbering to 7,350. And yung current standby funds po nila, kung sakaling mga ilangan na bumili pa, meron po silang standby current funds na amounting to 2,053,587. And nasabi rin po ng ating mga kasamahan from the DSWD, ongoing pa rin po yung delivery ng mga resources and goods sa mga different warehouses po nila all over Central Luzon. At pinapaalala lang din po natin, Sir JM, sa ating mga kababayan na kahit na medyo nakikita po natin sumisikat yung araw paminsan-minsan, hindi po ibig sabihin na nag-normalize na yung ating situation. So meron pa rin po tayong nararanasang weather system, kaya paalala po natin, huwag po tayong magpakampante dahil baka bigla po tayong mabulaga. So lagi po tayong maghanda and then maging handa rin po tayo at sumunod sa mga nagiging direktiba ng ating mga kinauukulan sa ating mga kanya-kanyang lugar dahil sila po ang mas nakakaalam kung ano ang dapat natin gawin. Umakyat na sa 14 ang bilang ng mga nasawi dahil sa pananalasa ng magkakasunod na bagyong Mirasol, Nando at Opong. Ito ang inanunsyo ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ngayong Huwebes, September 26.
Tatlo rito ang kumpirmado na at naitala sa Cordillera Administrative Region habang 11 pa ang kasalukuyang vina-verify. Sa naturang bilang, 8 ang naitala sa Cagayan Valley habang 3 naman sa Central Luzon. Samantala, 17 kataong sugatan na habang 2 katao ang pinaghahanap pa rin ayon sa NDRMC. Naka-red alert naman ang Regional DRMC ng Central Luzon dahil inaasahang mananalasa sa Pampanga, Bulacan, Bataan at ilang bahagi ng Zambales si Bagyong Opong ngayong Biyernes hanggang bukas araw ng Sabado. Aabot sa 1 bilyong piso ang halaga ng nasirang pananim sa bansa dulot ng habagat at nagdaang 2 bagyo. Ayon sa Department of Agriculture, pinakamalaki ang pinsalang tinamo ng rice sector. Narito ang balita. Inanunsyo ng Department of Agriculture o DA na matindi ang pinsala sa rice sector dahil sa pananalasa ng bagyong Mirasol, Super Typhoon Nando at habagat. Batay sa pinahuling bulletin ng DA Disaster Risk Reduction and Management Operations Center o DADRM nitong Huwebes, September 25, naitala ang kabuang pinsala sa agrikultura na umabot sa 964,450,000 pesos. Apektado rito ang 32,738 na magsasaka habang nasira ang 82,557 metric tons ng paranim sa 32,384 hectares ng lupaing sakahan sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Western Visayas. Pinakamalaking bahagi ng pinsala ang rice sector. Umabot sa 71.33% ng kabuuang agricultural damage o 66,195 metric tons ng palay sa 22,530 hectares na nagkakahalaga ng 687.92 million pesos. Sinundan ito ng mais na may 19.73% ng pinsala o katumbasang 14,686 metric tons sa 9,495 na hektare ng maisan na nagkakahalaga ng 190.32 million pesos. Ikato naman ang high-value crops sa 8.47% na nagkakahalaga ng 81.71 million pesos na may volume na 1,746 metric tons ng tanim sa 358 hectares ng kabukiran. Samantala, nasa 0.47% ang naitalang pinsala sa iba pang agricultural products, poultry at livestock. May nakahanda raw na tulong ang DA para sa mga naapektuhang magsasaka na kinabibilangan ng 142,219 bags ng palay seeds, 91,485 bags ng buto ng mais, 40,518 kilograms ang iba pang buto ng gulay at mahigit 1.19 million tilapia, bangus at hito fingerlings sa mga regional field offices ng DA. Naka-standby rin ang mahigit 2.4 million bags ng NFA rice para sa local government units at relief agencies. May loan at indemnification programs din para makatulong sa mabilis sa pagbangon ng mga magsasaka. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Para mas maging handang bansa sa harap ng mga sakuna, ipinag-utos ng Malacanang ang agarang pagpapatupad ng National Disaster Response Plan ng lahat ng ahensya at lokal na pamahalaan. Ito ay upang matiyak na may mabilis at maayos sa aksyon sa panahon ng kalamidad. Magbabalita si Jody Dizon Mercado. Inatasan ng Malacanang ang lahat ng ahensya ng gobyerno na ipatupad ang 2024 National Disaster Response Plan o NDRP upang masiguro ang mabilis at maayos sa tugon sa oras ng kalamidad. Sa Memorandum Circular No. 100 na ninagdaan ni Executive Secretary Lucas Bersamin nitong September 23, layunin ng NDRP na mailigtas ang buhay, makapaghatid ng agarang tulong sa mga apektadong komunidad at mabawasan ang epekto ng emergency situations. Pangunahan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC sa pamamagitan ng Office of Civil Defense o OCD ang implementasyon ng 2024 NDRP batay sa memo. Binigyang diin ng palasyo ang mahigpit na pagtutulungan ng lahat ng government agencies, kabilang ang mga government-owned and controlled corporations, gayon din ng mga LGU para sa matagumpay na pagpapatupad ng NDRP. Katuwang din ng OCD ang Presidential Communications Office
para sa epektibong pagpapalaganap ng wasong impormasyon tungkol sa programa. Ang pondo para sa pagpapatupad nito ay magmumula sa kasalukuyang budget ng gobyerno at LGUs alinsunod sa umiiral na mga batas at regulasyon. Epektibo ang mga direktiba na nakasaad sa MC100 ng Palasyo sa lalong madaling panahon. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Inanunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. ngayong Biyernes, September 26, ang paglilipat ng halos 36 bilyong pondo mula sa flood control projects ng DPWH patungo sa mga programa ng DSWD. Ayon sa Pangulo, ang nasabing pondo ay ikalalaan para suportahan ang Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS at Sustainable Livelihood Program o SLP. Ito ay bilang agarang tugon sa mga pangangailangan ng mga mamamayang apektado ng krisis at upang makapagbigay ng dagdag na kabuhayan. Mga kababayan, kinalulugod ko ibahagi sa inyo ang halos 36 na bilyong piso na pondo galing sa DPWH na nakuha natin sa flood control project. Itong halagang ito ay ilalaan natin sa mga programa ng DSWD. Kasama na rito yung tinatawag na Assistance to Individuals in Crisis Situations o ang pagkakilala ng karamihan ay yung AICS at saka yung Sustainable Livelihood Program. Dahil sa karagdagang pondo ng AICS program, dadami ang ating mga kababayan na matutulungan sa panahon ng emergency tulad ng madaliang operasyon, pambili ng maintenance o gamot. Bilang tugon sa lumalaking pangangailangan sa medical services sa syudad, sinimulan na ng pamahalaang panglungsod ng San Fernando ang konstruksyon ng CSFP People's Hospital. Ayon sa City Information Office, popondohan ng 400 million pesos ang nasabing proyekto. Ang 50 million pesos ay i-award ngayong taon sa pamamagitan ng Local Government Support Fund ng Department of Budget and Management, habang manggagaling din umano sa National Government ang 350 million sa taong 2026. Itatayo ang pagamutan sa isang ektaryang lupain, 7,500 square meters. Dito ang pagmamayari ng local government habang isang individual naman ang nag-donate ng 2,500 square meters. Oras na makumpleto, magsisilbing andila itong pangunahing pasilidad para sa mga residente na nangangailangan ng serbisyong pangkalusugan. Isinagawa ang groundbreaking ceremony nito sa Civic Center Compound, Barangay San Isidro ngayong Huwebes, September 25. Dumalo rito sina CSFP Mayor Vilma Caluwag, Vice Mayor Brens Gonzales, Pampanga 3rd District Representative Micah Gonzales at iba pang opisyal. Nasa kote ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang isang drug suspect na kabilang sa kanilang regional target list itong Huwebes, September 25. Sa ikinasang bypass operation ng PDEA Region 3, katuwang ang Pampanga Provincial Office Special Enforcement Team, nahuli bandang alas 5 ng hapon sa Barangay Dauma, Balacat City, Pampanga ang suspect na kinilalang si alias Vince, 55 years old at residente ng naturang lugar. Nakumpiska mula sa suspect ang tinatayang 10 gramo ng hinihinalang shabu. Nakapaloob ito sa 7 heat-sealed plastic sachet at nagkakahalaga ng humigit kumulang 68,000 pesos. Na-recover din ang marked money na gamit sa operasyon ng PDEA undercover agent. Naharap ang suspect sa paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News.
Pinagsama ang sining at serbisyo publiko sa pamamagitan ng kauna-unahang art gallery sa bayan ng Bacolor, Pampanga. Layunin nitong itaguyod ng kamalayan sa kalikasan at suportahan ang mga komunidad na nangangailangan sa pamamagitan ng mga likhang sining. Ang buong detalye sa report ni Angelica Cara. Hindi lang basta art exhibit ang binuksan sa bayan ng Bacolor, Pampanga, kundi isang lugar kung saan nagtatagpo ang sining at malasakit sa komunidad. Sa Pintatu, guhit ng kalikasan alay sa komunidad, makikita ang mga likhang sining na may layuning suportahan ng kalikasan at ang mga mamamayang nangangailangan. Binuksan ito sa publiko nitong Webes, September 25 sa 1576 Art Gallery sa Kabambangan, Bacolor, katuwang ang Pampanga Medical Society o PMS. Nagsimula ang exhibit sa isang masiglang ribbon cutting ceremony kung saan namangha ang mga dumalo sa ganda at detalye ng mga paintings, sculptures at iba pang obra mula sa local at national artists. Ayon kay Dr. Agnes Lourdes Dizon Fernando, dating presidente ng PMS, bahagi ito ng PMS Medicine Week na inilunsad dito lamang September 22. Layunin daw ng programa na makalikom ng pondo para sa komunidad sa pamamagitan ng pagbebenta ng artworks. We have like adopted community. We have ITAS. We do medical missions, gift giving, especially pag Pasko. And then we also, like all our officers around Pampanga, we do medical missions. So we entail a lot of money for that, no? Kasi mga free ang workups, mga medicines. So we have to have like fundraising to augment ang aming mga activities. Nagbigay rin ng suporta at imbitasyon sa publiko si Mayor Eduardo D. Mandatu. Aniya, ang ganitong uri ng proyekto ay mahalaga para maipakita ang kultura at sining ng bayan, pati na rin ang mga programa na sumusuporta sa mga mamamayang nangangailangan. Alam mo, napakahalaga nito. Balutan naman, Bacolor is the Athens of Pampanga. Yung po mga, dito nanggaling ating arte, yung literatura, and dito ba yung kultura dito sa Bacolor. Yeah. Sa ngayon, ito yung kauna-unahang nabuksan na art gallery dito sa bayan ng Bacolor. At napakaganda po ng location. Pasyal po kayo dito. Ito po ang kikitain po dito ay makakatulong sa ating mga kababayan, yung mga sakit. Kasi po yung Pampanga Medical Society ang in charge po dito. Kasama raw sa exhibit ang mga obra ng ilang kilalang pangalan sa sini. Ayon kay Jojo Pineda, may-ari ng 1576 Cafe and Gallery. I have one local artist that is invited. His name is Aldrin Rivera. Bata lang yan. Ito siya. Gusto mo tawagan ko siya. But I have a lot of paintings by well-known artists, national artists like Sanso, Lama Rosa. We also have Raul Patindol. Ito ang laki-laki niya. Meron din tayong Makoy Kotsing, mga Castrillo, Glomar, etc. etc. Ang young artist naman na si Aldrin Malyari, nag-iwan ng payo sa kapwa niya kabataang mahilig sa sining. Hinikayat din niya silang ipagpatuloy ang kanilang talento at gamitin ang mga likha nilang sining para sa mabuting layunin. Sa mga aspiring artists na katulad po ay tuloy-tuloy lang po tayo sa paggawa at yun po maging mabuting ehemplo po tayo ng kabataan po. Gamitin po natin ang ating mga obra upang makatulong po sa ating kapwa at lalong-lalo po sa kalikasan po. Samantala, binigyang diin naman ni Dr. Mark Andrew Sibug, PRO PMS at Chair ng Medicine Week, ang ugnayan ng medisina at sining at kung paano maaaring magsanib ang dalawa upang maghatid ng mahalagang mensahe sa publiko. You can actually show medicine, especially prevention, the environment, not just through education of the student, but of the patients, but also through visual means such as the paintings, the sculptures. So that's one way of imparting lessons for health. At the same time, a lot of doctors are actual collectors themselves, so it's quite a collaborative effort between the two. Ang mga presyo ng artworks ay mabibili raw sa halagang 2,000 pesos hanggang 1 million pesos. Ang malilikom na pondo ay mapupunta sa mga proyekto ng PMS para sa mga komunidad na nangangailangan. Actually, as low as 20,000 meron. And as high as more than 1M. Kasi nga, yung price kasi ng art will depend on the artist.
Actually, ang beneficiary talaga nito yung community. Usually yung PMS, they identify a community na talagang nangangailangan ng tulong. So, from the past, no, we've had several medical missions with Pampanga Medical Society. Nagpunta kami sa Bulaon, sa Madapdap Resettlement, sa Tinahero, dito sa Bacolor, and also Masantol, Macabebe, etc. etc. So, libre yung consultation, libre yung mga gamot, nandyan yung mga pediatricians, mga OB, IM, cardiologist, etc. etc. So, it's actually ang beneficiary, yung mga nangangailangan talaga, the poorest of the poor. Para sa mga nais bumisita, bukas ang gallery sa publiko hanggang October 2. Para sa mga hindi makakapunta sa nasabing petsa, maaari pa rin bumisita sa pamamagitan ng appointment at reservation. Para sa karagdagang detalye, maaaring magpadala ng mensahe sa Facebook page ng 1576 Cafe. Kasama si Reynela Tugay, Angelica Cara, CLTV 36 News. Samantala, 2 alumni ng Holy Angel University sa Angeles City, Pampanga ang nanguna sa September 2025 Psychologist Licensure Examination. Rank 7 sa nasabing exam si Christian Kiel Pineda Unto matapos makapagtala ng 88.65% na grado. Nasa ika-9 na pwesto naman si Jaymar Lazara Garcia na nakakuha ng 88.30% score. Ayon sa Professional Regulation Commission, 541 lahat ang nag-take ng exam kung saan 469 dito ang pumasa. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Alam mo ba na ikatlo ang sakit na kanser sa mga leading cause of death dito sa bansa? Base sa datos ng Department of Health, 189 sa bawat 100,000 Pilipino ang tinatamaan ng kanser, habang 4 na Pilipino ang namamatay kada oras o katumbas ng 76 na pasyente kada araw. Kaya naman sa patuloy na paglaban kontra kanser, isang bagong pag-asa ang hatid ng Green City Medical Center. Formal nang pinasinayaan ang pinakabagong state-of-the-art cancer care center ng Green City Medical Center sa City of San Fernando, Pampanga nitong Huwebes, September 25. Layon ng pasilidad na mapadali ang pagpapagamot ng mga pasyente mula diagnosis, treatment hanggang research. Hindi na nila kailangan pang magpalipat-lipat ng ospital. Ang dami mong pupuntahan na iba-ibang doctors, iba-ibang facilities just to get proper treatment. So, nakakapagod for a cancer patient. In terms of treatment, nandito yung chemotherapy center, nandito yung radiation center na ginagamit in treating different kinds of cancers. So, at least it's a one-stop shop. Binuo ang pasilidad matapos mapansin ng mga doktor ang pagtaas ng bilang ng cancer care patients na kanilang tinatanggap. Ayon kay Dr. Marwin Manalo, chairman ng GMC Cancer Care Center, nangunguna ang breast cancer sa mga sakit na kanilang nadadiagnosed, partikular na sa mga kababaihan, habang lung at colon cancer naman ang karaniwan sa mga kalalakihan. Started probably 2 years ago or 3 years ago. We really have a lot of cancer patients here in Pampanga, and we really want to cater them as the need arises. Sa Pampanga, it's been breast cancer, number 1. For almost a decade. Kasi usually you can see it in the number of patients coming to your clinic. Sa males naman, usually it's lung cancer or colon cancer. And all of this number 1 and number 2 causes of cancers, usually they are responsive to radiation. Kaugnay nito, ipinagmalaki ni Dr. Hazel Peñafiel ang kanilang bagong treatment machine na Electa Harmony Pro, the first and latest here in the Philippines. Malaking tulong daw ito sa pagpapagamot ng mga pasyenteng nangangailangan ng radiation therapy. It's the first in the Philippines. It's what we call the Electa Harmony Pro.
It's the first model in the Philippines to offer precise radiation treatment. Sa chemotherapy naman, ang pasilidad ay may 17 infusion bases, 2 private infusion rooms, at 4 clinics para sa mga medical oncologists. Pero hindi lang yan ang kayang i-offer ng ospital. Dahil ayon kay Dr. Peñafiel, bukas ang kanilang pasilidad upang magbigay ng dekalidad na serbisyong medikal para sa lahat ng pasyente anuman ang estado nila sa buhay. Layunin daw ng GMC na makipag-ugnayan sa gobyerno at iba pang organisasyon upang matulungan sa pinansyal na aspeto ang mga pasyenteng nangangailangan. Number 1 dyan yung PhilHealth. No? Aside from PhilHealth, nandyan ang DOH, nandyan ang Provincial Hospital, nandyan yung LGUs, no? And marami ring mga philanthropists, no? Para at least malesen yung gastos ng mga pasyente na hindi maka-afford. Ang center nito hindi para sa mayayaman, actually. Para sa mayaman at sa mahirap, no? Dapat meron silang equal opportunity. Samantala, nagpaalala naman si Dr. Manalo na huwag matakot magpatingin sa mga doktor at espesyalista lalo na kung may kakaibang nararamdaman sa katawan. Anya, mahalaga ang early detection o maagang diagnosis lalo na laban sa cancer. Huwag kayong matakot. Alam mo, ang pinakasusi is early detection, information, and cure. Kasi if it's early, you can really cure it. It's very hard to cure cancer when it is late. So my recommendation is just be surveillant, obserbahan yung mga sarili nyo. Alam nyo naman pag merong problema. Alam nyo naman pag merong parang kakaiba. Then you consult your doctor. Dito sa Green City, you're always welcome. Nakatakdang ilipat sa bagong Cancer Care Center ang chemo services ng ospital na pansamantalang nasa main building, habang hinihintay ang license to operate ng radiation center na inaasahang magbukas sa darating na October at November. Sa tulong ng bagong pasilidad, mas madali nang makaka-access ng world-class cancer care ang mga kabalen at iba pang pasyente sa Central Luzon. Para sa iba pang impormasyon, maaaring bisitahin ang Facebook page ng Green City Medical Center o mag-send ng email sa inquiry@greencitymedicalcenter.com. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Kung naghahanap ka ng sport bike na may forma na pang MotoGP, performance na suwak sa karera, pero hindi kasing mahal ang liter bikes, may bagong player na sa eksena at available pa sa Laos Auto Group. Kilalanin ng Aprilia RS 457, ang bagong middleweight na motor na Hondang umarangkada sa kalsada at track. Italian styling, modern tech at beginner-friendly handling. Ito na kaya ang perfect na entry-level superbike para sa Pinoy riders. Let's watch this. Hi, my name is Nino Del Rosario, Sales Executive of Aprilia Moto Guzzi, Pampanga. Ito pala ang bagong RS 457 ng Aprilia. Nilaunch ito last 2024. Meron itong 457cc na displacement. Ang RS 457 ay mayroong parallel twin, 4 valves per cylinder, liquid cool na po siya, at ride-by-wire na rin po. RS 457 is equipped with dual-channel ABS, providing stability and control during braking. ABS na po ang front, ABS na rin po ang back. For the wheels naman po, ang size ng gulong sa harap ay 110 by 70 by 17 at sa back naman po, ang size ng gulong ay 150 by 60 by 15. Ang RS457 ay merong full LED lights na. Dito sa menu, makikita mo ang traction control or ang Aprilia traction control. Pwede mo siyang i-adjust dito from 1 to 3. Sa right side naman po, dito mo makikita yung 3 riding modes ng RS457. Meron itong Sport, meron itong Eco, at meron din itong Rain mode. Ang Sport mode, ito ang pinaka-aggressive na mode sa lahat. Suitable itong gamitin sa track or sa mga sporty na rides.
Ang pangalawa namang mode, ito ay ang eco mode. Suitable itong gamitin sa pang-araw-araw na biyahe for fuel efficiency. At sa rain mode naman, ito ay merong pinaka-soft na traction response at pinakamahigpit na kapit sa traction control, kaya mainam itong gamitin kapag umuulan o kaya madulas ang kalsada. Ang RS457 ay merong fuel tank na 13 liters capacity. At para naman sa fuel consumption, meron itong approximately 24 kilometers per liter. At sa karagdagang specs naman po, meron na po itong 5-inch TFT display para makita ng maayos ang full menu niya at ang riding modes niya. At para naman po sa kanyang seat height, meron itong 800 mm kaya kayang-kaya ng mga Pinoy riders. Sa suspension naman, sa front, meron itong upside down fork with adjustable preload at sa back naman, monoshock with adjustable preload. Meron itong multiple wet clutch with slipper system. Meron itong 6-speed at aluminum frame na rin po ang kanyang body. Naglabas sila ng 3 colors. Ito ang Racing Stripes, priced at 350,000 pesos at meron ding 2 color na Prismatic Dark at Opalescent Light, priced both at 340,000 pesos. Pag bumuli po kayo, meron po tayong matatanggap na 24/7 emergency roadside assistance. Dito po, meron po tayong options to purchase CGIC insurance for 1 year. Comprehensive na po ito. For more inquiries, you can call or text 0919-089-4572. You can also follow and like our FB page, Aprilia Moto Guzzi, Pampanga. Located at Laos Group Motorcycle Center, Microtel Lane, Laos Group Complex, City of San Fernando, Pampanga. Dito sa Aprilia, Pampanga, be a racer. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagiging pag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Ulitin ko po, 0930-381-9332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Mga kabalen, 90 days na lamang at Pasko na. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat and happy weekend.